Hi everyone! So for today's video, I'm going to share with you a recipe. Pwede ka na mag-asawa. Okay! Araw-araw ito ulam. Hi everyone! So for today's video, I'm going to share with you a recipe. Alam mo naman, recipe ng kaldereta or kung ano man po tayong i-share ko. I-share ko sa inyo kung paano magluto ng sinigang sardinas na may miswa inside a rice cooker. So, bakit ko i-share? Kasi syempre, marami dyan yung katulad ko na naninirahan na mag-isa sa Maynila. Or actually, hindi man ako mag-isa. May kasama ko, yung friend ko at saka yung kapatid niya sa apartment. Naninirahan kami. So, kasi dito sa Maynila, diba, syempre sobrang #TIPIDTIPS. Tapos, pag mga panahon na sobrang tagal ng sahod, bas katulad ngayon, ang tagal ng sahod. So, yung mga 1 week before sahod, #petsa de peligro ites. So, bes, kung gusto mo ng ulam or idea kung ano ang ulam mo sa dinner, kasi wala ka ng pera pambili, bes, ng McDo or kahit anumang ulam dyan sa karinderya kasi medyo mahal din, then you guys should keep on watching. Ang sarap nito. Favorite ko to actually. Sobrang sardinas lang, best. Tapos sibuyas. Tapos langis, bawang, at saka miswa. Tapos rice cooker lang. Hindi nyo kailangan ng electric stove or kahit anumang stove. Rice cooker lang, best. Buhay ka na. Talagang sobrang... So, ito yung mga ingredients na kailangan nyo. Una, syempre, sibuyas at bawang para sa paggigisa. And then, miswa. Pagkano lang ba to? Ang bili ko dito is 24.24. So, matagal naman to maglalast. Kaya, tipidin nyo na lang. Tapos, itong bawang, 5 piso isa. Makakabili kayo ng piso. Yung 2 pitak lang na ganyan. Tapos, makakabili ka na 5 pisong sibuyas or 3 pesos. Tapos, sardinas, magkano ba to? Parang 17 to 20 pesos ang isa. So, 2 yung lulutuin namin kasi 3 kami. So, parang good for 3 to 4 persons yung lulutuin ko. And, syempre, asin. Yun lang. Yun lang yung mga kailangan nyo at rice cooker na paglulutuan. So, simulan na natin. So, una natin gagawin, gayatin at balatan ang ating sibuyas at bawang para makapag-saute na tayo. At wala kaming sangkalan, kaya pinggan yung ginagamit ko. So, okay na yung pag-gigit at huwag nyo na i-judge kasi wala tayong matalas na kutsilyo. Okay na rin yung langis. Okay na rin yung langis. Nag-init na siya, kaya nag-yellow na siya. At ayaw na niya bumalik sa red. Kaya ilalagay na natin siya. Okay. Tapos sakit kasi yun ng rice cooker, yung pag syempre mainit na yung sobrang yung nasa loob, magkikip warm siya. Kaya kailangan kasi gawin nyo siya ng konti para makapahinga siya. Tapos saka nyo siya i-close ulit para ganun ulit. At ayaw na pa. Kaya mainit pa siya. So, feeling ko okay na yung sibuyas at bawang natin. Lagyan na natin yung ating sardinas. Ng tubig. Yung lata na rin yung ginamit ko para makuha yung sauce niya. So, 4 na cans ng water yung nilagay ko. Kasi yung miswa, nag-evaporate. Para mas marami siyang sabaw, may matirang sabaw, hindi makain lahat ng miswa. Dadamihan natin yung tubig. Tapos, lagyan nyo na lang siya ng asin para hindi masyadong matabang yung sardinas. Tapos, lagyan natin siya ng konting asin. Lagyan natin ng konting asin. Tansahin nyo lang kung gano'ng kadami yung kailangan nyo ilagay. Huwag naman yung sobrang madami kasi sobrang alat na nun. Pag matabang, dagdagan nyo na lang ng konti kasi wala naman tayo ibang seasoning kundi asin lang. Tapos antayin natin siya kumulo para mailagay natin yung miswa. So, kumukulo na siya. Yeah! Kumukulo na siya! So, lagyan lang natin ng miswa. Naputol-putol ko na to para naman hindi, alam mo yun, masyadong mahaba, nakakaano. Kaya lagyan nyo lang ng konti. Huwag nyo kasobrahan kasi nag-evaporate siya. So, pag madami yung nailagay nyo,
mauubos yung sabaw. Kaya huwag niyong masyadong damihan. Konti lang. Yan, siguro enough na yun. Sure. Tikman natin kung okay na yung alat. Tikman natin kung okay na yung alat niya. Masarap naman. So, ganun. Meron na siyang miswa, tapos nakulo na siya. Wag ganun para hindi masyadong mag-evaporate yung miswa. Tatanggalin ko na yung saksak ng rice cooker para maluto na siya ng kanya ng kahit walang rice. Kasi medyo mainit pa naman yung loob. So, okay na yun. Yun, okay na siya. So, ililipat na natin siya sa bowl and lasahan natin kung okay ba siya or hindi. Okay na siya! Luto na! Kakain na kami! Yeah. Ah! So, Rina, how did you find the taste? Pwede ka na mag-asawa. Okay. Araw-araw ito ulam. Meron ka natutunan na bagong recipe ngayon. Yeah. So, that is it for this video and I hope you guys enjoyed. If you did, please don't forget to hit the thumbs up button and subscribe to my channel if you haven't already. And I will see you again on my next video. Kung may mga gusto kayo ng mga videos or mga tips and tricks na gustong matutunan, isuggest nyo lang yan sa baba and I will do it for you if I can. So, yun lang. I will see you again on my next video. Bye!